Napakabilis ng panahon mga boss na parang kahapon lang ay ang Pasko. Pero ngayon, Bear Months na naman. Pero pag sinabing Bear Months mga boss, ano ang unang pumasok sa ating isipan? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? And welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of Junfels. For today's video, napakabilis ng panahon mga boss na parang kahapon lang ay ang Pasko. Pero ngayon, Bear Months na naman. Tulad ng relasyon nyo, kahapon kayo pa, pero ngayon, wala na. Joke lang! So bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pa-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Bear Months. Ang Bear Months mga boss ay ang huling 4 na buwan na magtatapos ng taon. Ito ang September, October, November, December. Pero pag sinabing Bear Months mga boss, ano ang unang pumasok sa ating isipan? Number 1. Oktoberfest features a 3-day long celebration of the German tradition. Ngayong taon, ayon sa German Club Oktoberfest Committee, Oktoberfest 2020 is officially cancelled due to safety measures in connection with developing situation with COVID-19. So ayun mga boss, minalas tayo kasi dahil sa pandemya at para na rin sa kaligtasan nating lahat. So cancel muna ang Oktoberfest. Drink responsibly. Okay, number 2, Halloween or Araw ng mga Patay. Uso na naman ang rampahan sa mga sosyalang sementeryo. Kahit wala naman silang kamag-anak na namatay at inilibing doon, todo rampa pa rin ang mga pakul kid. Wala lang, flex lang namin ang aming mga outfit. Anong paki mo? Number 3, Simbang Gabi o Mesa de Gallo. Pag sinabing Simbang Gabi o Mesa de Gallo, another bonding na naman ng ating pamilya o mga kaibigan. May mga kategory ang Simbang Gabi. Isa na dyan ang Simbang Tulog, Simbang Papugi at Pakyut-Kyut. Pre, pansin mo pre, may chicks pre ah. Ayan pre, tinan mo, ang ganda niyan pre. Ayan oh, ayan. Naging ex ko yan dati pre. Ayan pre, hanap muna tayo ng mga chicks pre ah. May chicks dito pre. Ayan pre, may chicks dun sa kabila pre. Lipat tayo dun pre. Simbang Tambay. Pre, dito lang tayo tambay sa tabi pre. Huwag na tayong pumasok dun sa simbahan. Dito lang tayo sa tabi. Tambay lang tayo dito pre. Kaya mo pre, may mga chicks dadaan dito pre. Simbang Chismosa. Pre, alam mo pre, wala pa kayong tulog ngayon pre. Oh pre, kagabi, galing shots kami. Daming ang naubos naming alak pre. Pre, patugtog naman dyan pre. Ano yung usong kanta pre? Yung mga gagong rapper pre. At di magpapahuli ang Simbang Gabi Squad. It really hurts ang magmahal ng ganito kung sino pang pinili ko. Number 4 mga boss ay ang Christmas decoration. Syempre mga boss, hindi mawawala ang mga Christmas lights, Christmas tree, lanterns at iba pa. Number 5, Pasko o Christmas season. Paskong Pinoy. Iba pa rin ang feelings ng Pasko dito sa Pinas. Noche Buena, salo-salo kasama ang buong pamilya. Syempre di mawawala ang paputok. O paalala lang, mag-ingat sa paputok ha. Speaking of paputok, sabi ng mga expert, iputok lang sa labas, wag sa loob. Okay, number 6, mga iconic Christmas songs. Basta Bear Months, maririnig natin ang mga kanta ni Jose Marichan. At ang paborito kong ABS-CBN Christmas Station ID nung 2009, ang Bro, Ikaw ang Star ng Pasko. Di ko sinabing solid ka pamilya ko ha. Sa classroom may batas. At syempre, GMA Christmas Station ID at iba pang mga awiting pang Pasko. Number 7, Caroling. Boring ang Pasko mga boss kung wala tayong maririnig ng mga batang nangangaruling. Mga sir, mga ma'am, ani-ami karon, dili mi mga wat, igura manaygon, dili mi pariha sama sa uban, alahas, cellphone, birahon ni dagat. Break it down, yo! Number 8, market or mall sale. Babagsak ang presyuhan sa mga mall, lalo na sa mga bibilihin nating pangregalo sa ating mga inaanak. Oops! Speaking of regalo mga boss, di rin natin malimutan ang ating mga number 9, Ninong at Ninang. Kapag Pasko mga boss, di mawawala sa ating isipan ang ating mga Ninong at Ninang. At kahit kinalimutan na nila tayo.
Number 10, bagong taon or New Year. Basta mga Pinoy mga boss, sasalubungin na naman natin ang bagong taon ng mga paputok. Basta wag iputok sa loob, sa labas lang. Talon-talon sa mga pandak dyan para tumangkad. Oops, di ko sinabing ikaw ha, pero parang gano'n na nga. Mga kamot og tiil gagmay gyud daw kaayo, mga putot nga silingan sa amo. Nose stretching para sa mga flat ang ilong kagaya ko. Pwede na rin sa kahit anong klaseng flat. My heart just got stuck between. So ayun na po lahat mga boss, maraming salamat sa pagbigay ng oras sa panonood ng video na to. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-click ang like, comment, and share. And don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Dante Ibali, Vince G. Trujillo, Jeffrey Flores, Franz Ibanez, Lloyd Tampos Lagaran, Dave Smith Cabezas, at ang pinakahuli, si Joshua Dinoy. Mga boss, maraming salamat, advance Merry Christmas, and see you in my next vlog. Bye-bye! Pre, may mga cool kid pre oh. Alams na, banata natin yung mga pre. Ako mag-intro ha. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.